ba naman Ano sa yung mga support? kadalasan, ma'am, na sinasabi ng anak mo dito sa mister mo? Pa, gumaganon sila. Tapos sabi, ano, pera na naman, kakapadala pa lang sa inyo, wala na naman kayong pera. Bakit gano'n yung sasabihin niya? Tama, wala, ama naman siya. Mula sa Pulangi, Albay, isang misis ang dumulog sa ating tanggapan ngayong hapon para humingi ng tulong na makausap ang kanyang mister na nasa Quezon City. Hinaing ni Amy Sariba Pinalosa ay para sa kanyang 5 anak dahil sa 6 na taon na raw na paghiwalay nila ng kanyang mister ay tila nanglilimos na rin siya ng nararapat na suporta para sa kanilang mga anak. Makakausap natin si Ma'am Amy. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Amy. Magandang hapon din po. 6 na taon na po kayong hiwalay ni mister. Opo. Maaari niyo bang maikwento kung anong dahilan ng paghiwalay niyo po? Nagtatrabaho po siya sa bar datin, sa boss niya sa Manila. Tapos po, nung una, okay naman po. Nagpapadala naman po siya. Masyado na ano ng babae. Kaya ngayon, medyo parang naano yung utak niya. Ewan ko kung ano pong nangyayari sa kanya. Lagi na lang po kami nagmamakaaw, padalhan kami, gano'n. Kung bibigyan, bibigyan po. Kung hindi, hindi. Minsan, minumura po muna bago bibigyan. Napapagod na din ako. Kaya nag-ano na po ako sa inyo. Opo, so ibig sabihin, ma'am, ang punot dulo nito ng paghiwalay niyo ni mister ay dahil sa pambababae ni mister. Opo, wala naman sana pong problema ng bababae siya. Okay lang sa akin yun kasi nasa malayo naman siya. Ang inaano ko lang po, yung suporta lang ba sa mga bata. Yung kahit kausapin niya yung mga bata, ganun, wala ho. So kayo po ay kasal ni mister. Opo. Paano niyo ito nahuli, ma'am? Dati po, nung gabi pa, may nakikita na ako mga kasama niya. Tapos itong last na talagang nasa Maynila na siya, may nag-send po sa anak ko na may kinakasama na nga po siya. Yung nakita na naghahalikan yung dalawa. Sabi ko, okay lang. Basta ang ano ko lang po, yung suporta lang talaga niya para sa mga anak ko. Kumbaga, Nanay Amy, natanggap mo na Opo. ng pagiging Matagal babaero na. ni Opo. mister. So paano kayo naghiwalay, ma'am? Ganito po yun. Last pandemic, ako po talaga yung tinutulungan ko siya sa pagbuhay ng mga anak namin. Opo. Nagluluto po ako ng kung ano-ano para may benta lang ho ako. Nang nag-pandemic, sabi niya sa akin, mawawalan daw siya ng trabaho. Sabi ko, okay lang. May kita pa naman ako. Ako na muna bahala. Syempre, kinakapos din ako. Parang kumuha po ako ng mga lending, ganon. Tapos, syempre, nahulog ako, na-stop kasi na-aksidente din po ako nung time na yon. Kami Opo. ng anak ko. Kaya hindi pa ako nakapagtinda. Hanggang nagkapatong-patong na po, pinabayaan na niya ako. Sabi ko sa kanya, tulungan mo ako, makabangon din ako. Sabi niya sa akin, bakit ka kasi nangutang? Ngayon, bahala ka niyan. Yan sabi niya sa akin. Ka pala kako Sabi mo sa akin ako na bahala. Tapos ngayon ako bahala pala sa sarili ko. Opo. Parang na time na yun, depressed na po ako. Kasi di ko na alam kung paano ganito, gano'n. Hanggang kung ano-ano na po pinasok ko, makahulog lang ko ng mga utang ko yun. Sa awa ng Diyos, natapos ko din po yun. Yun nga, sabi nung anak ko, Mama, kung hindi mo na kaya si Papa, give up mo na. Kasi kesa naman nakikita ka namin ganyan. Halos araw-araw ko na lang nakakulong ka sa kwarto, naiyak ka, ganyan-ganyan. Kaya naman namin tanggapin na kasi malalaki na din kami. Sabi ko, sige, magkikihiwalayan ko na papa nyo. Aalis na tayo dito kako sa bahay na to. Hanggang pahan kami, yun na po. Saka sabi ko sa kanya, ano paling yung suporta niya? Noon, nabigay naman po. Kaya siguro nung nagkasama na sila nitong babae, parang nagmamakaawa na po yung mga anak ko na bigyan niya. Minsan mumurahin pa niya bago niya bigyan. So ibig sabihin, inaasa na ni mister yung, kumbaga, kaya na rin ng mga anak Opo. mo ang sarili nila para Opo. buhayin. Anong taon po, ma'am, na stop po yung pagbibigay ng suporta, mister? Nung time na nawalan daw siya ng trabaho po. Ngayong pong taon. Mga anong buwan po siya Mga nag-stop? May po. Pero nung mga nakaraang taon, ma'am? Nagbibigay po siya. Pada- Habang 15-30 po nabigay siya. Nasa magkano naman yung 5,000 po. 1,000, 15-30, 5,000, 15, tapos 5,000 naman kada katapusan. Opo. Minsan, hindi naman kompleto. Ito bang 5 anak mo, ma'am, ay nasa puder mo? Ikaw na Opo. lang yung nag-iisang... Opo, lahat naman po yan nasa akin yun. Opo. Buti naman, ma'am, ay hindi kayo, kumbaga, hati kayo ng mga anak. Ay, hindi. Ayaw yung pong ayaw ko. Etong mga anak mo, ma'am, ay may mga minor de edad at nag-aaral pa. Opo, lahat po sila Lahat nag-aaral na. Opo. Sa ngayon, ma'am, ano po yung pinagkakakitaan natin para mataguyod po itong 5 mong Sa anak? ngayon po, kakauwi ko lang po, galing Riyadh, galing Saudi. OFW ka po, Opo. ma'am.
Wala din po akong naipon gawa nung dati pinauwi kasi niyan yung mga anak ko sa bahay namin noon. Opo. Kasi nangungupahan sila yung mga anak ko. Sabi niya, umuwi daw doon sa bahay. Yung bahay naman, medyo bulok-bulok na. Pinaayos ko kung nandun yung mga bata nakatira. Pinaayos ko po yun. Kaya yung ipon ko, bali yung ipon ko, napunta po doon. Ito bang pangingibang bansa mo, ma'am, ay napilitan ka dahil sa ikaw na lang yung bumubuhay po dito kasi naawa na ako sa mga anak ko, hindi ko nabibili yung mga gusto nila. Gaano kahirap, ma'am, na bilang single parent Diyos ko na po, bumuhay? kung alam lang, gabi-gabi naiyak ako, gabi-gabi, araw-araw, oras-oras natawag ako sa kanila. Kumusta kayo? Kumain na kayo? O mama, ganito go. Yung lagi ko po silang ina-update, wala akong araw na hindi ko sila ina-update. May mga times ba, Nanay Amy, na nakiusap na ito o nagmakaawa na po itong mga anak nyo para masustentuhan po ng mister lagi mo? po. Ano yung kadalasan na sinasabi po ni mister? Yung sinasabi ng tatay nila, maghintay kayo, wala pa akong pera. Naghahanap pa ako ng mautangan. May trabaho siya nun. Pag magbigay naman yan, hahanapan yung pangalawa kong anak kasi yun yung parang naging nanay at tatay ng mga kapatid niya. Tama ba yung paghahanapan pa niya yung pera nung pinadala niya? Nung sinabi mo, ma'am, sa akin, yung last na nagbigay siya ng sustento ay May pa, ngayong taon. Opo. May. So, ibig sabihin, May, June, July, magtatatlong buwan na Opo. na hindi na siya nagbibigay ng sustento. Balikan ko lang yung pagsustento nito ni mister. Sinabi mo ay 10,000 every month po ang ibinibigay. Opo. Nung nagtatrabaho pa ito si mister hanggang sa ngayon na May ay tumigil na ito Opo. sa pagbibigay. Ito bang 10,000, ma'am, ay sumasapat naman sa pang-araw-araw ng mga anak mo, po. especially may mga nag-aaral ka pang Hindi, mga anak? hindi sapat po kasi 5 po nag-aaral. Araw-araw yung mga namamasahe, kumakain, tapos may mga project. Ako po nabigay ng iba. Ano, ma'am, yung nararamdaman mo, ma'am, nung nasa ibang bansa ka at tinatawagan ka ng mga anak mo na wala na silang makain dito sa Pilipinas? Siyempre, iyak na masama yung loob ko kasi malayo ako sa kanila. Hindi naman ako makadiskarte ng ganito, ganyan. Etong si mister mo ay talagang babaero po ito. Since naging kami, talagang mabaero na po Babaero siya. na talaga Kaya siya. talagang immune na po, kumbaga immune na po ako. Na-immune ka na, ma'am. Opo. Sinubukan mo ba or sumagi sa isip mo na kasuhan po itong mister mo? Hindi na ho, kasi may involved yung mga anak ko. Pero ngayon, ma'am, ano yung balita mo sa kanya? Meron na daw siyang kinakasama Ay, iba? matagal na ho yun. Since 2019 pa po sila. Siya rin, ito pa rin Opo. na babae yung kinakasama niya ngayon sa Maynila na itong dalawa. Opo. Mga kaaksyon, para sagutin ang problema ni Amy, nasa kabilang linya ng ating telepono at nakikinig si Mister na si Christopher Pinalosa. Magandang hapon, Sir Christopher. Siguro narinig niyo po ang aming usapan nitong dati mong misis. Anong masabi mo, sir? Hindi ka raw umaasahan sa pagsuporta sa iyong 5 anak. Sinungaling. Sobrang napakasinungaling. Ano yung sinasabi mo, sir, na sinungaling doon sa sinabi ni Ma'am Amy? Sir, nandito yung mga ebidensya ko pagpadala ko. Kaya, wala namang problema eh. Sir, sinasabi niya na simula nung May hanggang ngayon ay hindi ka na raw ay nagpapadala ng pera at sustento dito sa 5 mong anak. Wala akong maipapadala nga sa ngayon. Nagsara ang trabaho namin. Nagsara ang bar namin ng April. Opo. Hanggang ngayon, wala akong trabaho. Po, ito bang sinasabi mo, sir, ay nai-explain mo sa kanila? Alam niya yan, sir. Okay, Ma'am Amy, anong sagot mo dito kay Mister? Kahit naman wala kang trabaho, tatay ka, dapat maghanap ka ng kaboy. Maghanap ka, hindi yung sasabihin mo wala kang trabaho. Tatay ka ba? Umangat ka lang ng konti, kala mo di ka nababagsak. Ngayon, asan ka? Nung walang-wala ka, Okay. kami yung kasama mo. Nung magkaroon ka na, sino kasama mo? Iba na. Mahiya ka wag mo naman. Kasi mayroon ka din. Oy, di dapat patunayan kung meron ako. May kinasama ba ako? Sus, mayroon ka din. Ano ba pinag-ano mo? Ikaw ang sabi mo, para ma-okay na. Hintayin mo yung divorce. Hintayin mo lang. Oh, talaga. Hintay na hintay talaga. Diyos Anong ko. masabi mo, Ma'am Amy, na meron ka na daw na iba? Meron ako, sir, pero true chat lang kami. Oo, tama. okay. True chat lang Okay. kami. Sige, Pero wala may kaming chat-chat lang. wala pa siyang kinasama ko sa bahay na nagsasama kami. True chat lang, ma'am. Opo. Wala pang date? Siya, No? wala pa. Wala pa. Nasa ibang bansa din po siya. Ibang lahi po siya. Oo. Parang siya na po Sir, yung, sir. siya po yung tumataguyod ng mga anak ko ngayon. Balikan natin sa sustento. Sir, anong plano po dito sa 5 anak mo na humingi ng sustento, especially ngayon na nag-aaral na po itong 5? Yung isa nasa
sa akin po. Tapos Nasa yung isa kanya, naman, pinag-away lagi sa ko nung akin. binibigyan yun. Wala pong alam yan, kaya Ano wala? bago siya magsalita. Ay, Nandun Diyos naman ko. po yung pamilya ko, matatanong nyo eh. Kasi every week naman po ako pinapadalang ko yun. Every week daw, ma'am, na pinapadalan po itong Yung isa lang ho. yung isa lang. Yung isang nandun sa kanya. Wala naman po problema sa akin. Ngayon lang talaga na itong padala na to dahil nag-close yung bar namin. Po, Wala pero- problema. Tahirapan ka mukhang pera kasi wala problema pag meron ako at saka walang problema yung trabaho namin dati. Eh ngayon po, nagsara kami. Wala rin magagawa. In case po, sir, na magkaroon ka ng trabaho, tuloy-tuloy na naman yung pagpapadala mo dito sa mga anak mo. Matik yan, sir. Kahit nga wala akong trabaho, kahit paano, napapadalang ko yan. Kaya mo, sir, baka mag-open na naman kami. Wala namang problema yan. Pera lang yan. Diyos ko. Opo, Oh, nakikita walang ko na kwenta. naman, sir, Diyan. yung willingness mo na pag in case na magtrabaho ka, ay magbibigay ka ng sustento. Medyo tagilid ngayon talaga, sir. Tagilid talaga ngayon. Pero mahal na mahal mo po itong 5 mong anak. Matik yan, sir. Ano yung masasabi mo dun, ma'am? Diyos ko po, kung magkaawa yung manak niya, mahal na mahal ba yun? Nagka-problema yung mga anak, ni man lang inuwi. Ulitin ko lang, sir, sinabi mo kanina ay magbubukas ulit itong bar. So, posibleng sunod na buwan ay makapagpadala ka na ng pera. No problem yan. Sige, ma'am. Basta ang usapan natin ay willing si sir na magbigay ng sustento sa mga anak mo. In case na magbukas na ang trabaho ni sir, makapagtrabaho na siyang muli, No problem. walang problema Thank daw you, kay thank sir. you. Sa'yo, ma'am, Hindi magbukas na pwede yun. yun, kasi tatay po siya. Kahit- Dapat maghanap siya. Sir. Siguro Tapos, i-kuha na lang natin, ma'am. I-close na natin sa sustento. Basta, sir, willing ka po na magbigay ng sustento basta dito po, kay ganito na lang po. Yan, Next matik month, yan. dapat mag-start na po siya Hindi ko ng magpipigil yan bigay. eh. Eto, ma'am, makinig po kayo, Sir Christopher at Ma'am Amy, para sa maaring legal na aksyon, nasa kabilang linya ng ating telepono si Police Master Sergeant Charis Hazel San Joaquin, ang hepe ng Women and Children Protection Desk ng Pulangi Municipal Police Station. Magandang hapon, ma'am. Hello po, good afternoon po, sir. Ano po ang maaring asahan ni Mrs. na proseso kapag nagpatuloy po na hindi po ayusin ng suporta ng kanilang para sa kanilang 5 anak nitong mister? According naman dun sa narinig ko, Opo. parang previously naman nagbibigay siya ng sustento. Opo, ma'am. So, sa ngayon po, sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act po, or the RA 9262, ang sadyang hindi pagbibigay ng sapat na sustento sa anak po ay tinuturing na karahasan at pinaparusahan po bilang krimen. Under RA 9262 po, pwede po siyang pumasok sa Section 5E ng VAUSI, yung sadyang di pagbibigay ng nararapat na sustento po. Bali po, bilang tatay po, obligasyon po talagang magsustento. Apo. Correction po, sir, hindi lang po yung tatay ang dapat magsustento. Parehas po dapat nagsusustento yung nanay at tatay. Apo. So, yung kung sinasabi niyo po na wala po siyang trabaho as of this time, Apo. hindi naman po natin siya mapipilit na magsustento. Although, Apo po. obligasyon niya po yun. Ma'am, maitanong ko na rin po sa inyo, para rin sa kaalaman ng lahat at Opo, nakakarami. Kapag ang dalawa ay legal na kasal sa isa't isa, ngunit nagkahiwalay na, maaari bang kasuhan nila ang asawa nila na mayroon ng ibang kinakasama? Kung mapatunayan po ni Mrs. na may iba ng kasintahan yung kanyang asawa po, pwede niya pong kasuhan ng concubinage, provided po na kailangan po may mga ebidensya po siya na magpapatunay na nagkaroon na ng illicit affairs yung asawa niya po. Kung meron kang mensahe dito kay Nanay Amy at kay Mr. si Christopher, ano po yun, ma'am? Para po dun sa tatay, alam naman po natin na obligasyon natin yung sustentuhan yung pamilya natin. So siguro po, kung dumating na po yung time na magkaroon na po kayo ng trabaho, we must see to it po na masustentuhan natin yung mga bata. Hindi lang po yung isang bata. Dapat Apo. po yung lahat. Sa nanay naman po, siguro bigyan din natin ng time na makapaghanap ulit ng trabaho or magkaroon ng trabaho yung tatay. Kasi narinig ko kanina nung may trabaho naman siya, nagbibigay naman siya. So, siguro, understanding lang po sa isa't isa. If ever po, kung gusto niya pong mag-file talaga ng case,
against sa husband niya po, bukas po ang aming opisina, sir, Apo. para matulungan po namin siya. Dahil po dyan, ma'am, malinaw na malinaw po sa amin. Maraming salamat po. Police Master Sergeant Charis Hazel San Joaquin. Ma'am, narinig niyo po from PNP na mismo na in case po na kahit sinasabi natin na pilitin na magtrabaho, ay kailangan sa batas, ay kailangan magpalabas pa rin ng employment certificate itong sir. Talagang in case na wala talaga siyang trabaho, wala po tayong mapipilit. Ikaw, ma'am, ano po yung plano natin? Maaari bang makapaghintay po tayo ng 2 to 3 months? Kung baga sinabi ni sir na 2 to 3 months, kaya pag 3 months na wala pa talagang sustento, ay maaari na kayong mag-file ng case at tutulong po kami. Ikaw, sir, basta ang si sir ay willing naman na magbigay in case na makapagtrabaho siya 2 to 3 months. Lang po kami, kahit hindi abutin, matik na yan, sir. For the last time, sir, ano po yung mensahe natin dito kay Ma'am Amy at sa mga anak natin? Ay, wala akong mensahe dyan. Ayusin na yung ugali niya ka. Okay na yan, sir? Sa mga anak mo na lang, sir. Matik naman po yun. Lalo kinakausap yun. Naku, sir. Sir, asahan po namin na tutuparin niyo po ang sinabi mo na magbibigay ka po ng sustento dito sa mga anak mo, dito kay Ma'am Amy. Okay, sir. Magkatrabaho lang. No problem yan. Apo, maraming salamat, Sir Okay, Christopher, sa thank you pagsagot so po much, sa amin sir. ngayong Thank you, hapon. thank you. Dito kay Ma'am Amy, in case po, ma'am, na hindi po talaga siya tumupad sa pinangako niya na magbibigay ng sustento, ay bukas po ang aming program at tutulong po sa inyo sa pagsampa ng kaso laban sa kanya. Kung meron kang mensahe, ano po yun, ma'am? Wala na sir, isipin ko na lang talaga na patay na siya para wala na akong kakayanin ko na lang. Makahanap lang talaga ako ng trabaho. Kahit wala nang suporta niya, kaya ko. Kinaya ko nga noon eh. Ngayon pa, wala siyang trabaho noon. Ako lang, naghahanap buhay. Nabibigyan ko pa siya. Sige, nanay, asahin niyo po na kami ay tutugon sa pangangailangan niyo po. Kami po ay 24/7 na nakabukas po sa inyo in case po na dumulog muli ulit kayo. Regarding po dito. At sana ay tumupad si Sir Christopher sa kanyang pinangako sa atin. At sinabi ko nga na maliban sa pinansyal, ay nangangailangan rin yung mga anak nila ng emotional at physical na pag-alaga bilang ama sa kanilang mga Wala po anak. siya noon.